For today, magluluto daw si King ng hotcake! Sarap yun! Hello po! Kape po! Pagsakol mo na sa hotcake. Sige, hindi na. Hello po! Tanda rin. Haluin yung gatas. Ihaluin mo, King. Yung milk. Milk. And then, ihalo na din, King. Wala pa ka na humante? Bata, mana. Pas. Okay na ni pag wala na yung mga bubbles. Pwede na. Ito na po yung malunggay. Hindi lang namin na video yung paglagay. Pero ito po siya. Nakaunan! Mga bali ang nabuhat ni King. Ito pa yung nagawa ni King kasi ano na niya, kinain na niya yung iba. Hi! Na ang aming hotcake! Lalagyan na po namin yan ng margarine and sugar for cooking. Konti margarine. May brush na sa pintura. And then sugar. Malunggay. Ayan na ating hotcake with malunggay. Healthy na, yummy pa. Diba? Diba, King? King? Yan si King, mahilig talaga yan sa healthy food. Bye-bye! Wait lang, pag ito nagbabalik ka na.
Ayan, ito yung mga... Awas sa king. Sugar. Sukal. Isok sa king. Tapi na yun. Ayo, ayo. Ayok. Dami ayo. Papa. Ayan na po nga. Ayan mga green po. Ito nga po yung malunggay. Ano? Kaya ko eh. Yun yung mga natin. Parang tayo sa kilo man. Dagdaghan gani. Tapos na po kami magluto. Kain na kami ni King. Kain na, King. Konti ba? Superman ah. No? Gamay dito. Kuha na gamay. Kanang dako. May manibiyatag. Ako. O, butulong pa. Gamay. Yatag na po. Nalala ko eh. Di ba nga tag si King? Hotcake with malunggay. Hotcake with malunggay. Papa, tagays papa. Gamay. Gamay man imong gihatag. Gamay man imong gihatag ka papa. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe to my channel.